better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol! Bunalikol! Bunalkol! Bunalkol! Wala pa. Aragoy! Maluhoy ka! Oy, shout out sa lahat ng mga kabisyo po natin dyan, especially sa mga pasaherong taing-tain na. Tapos naiipit ka pa sa traffic. Subukan nating uli medyo solemn. No, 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 no. Ay nako, oras natin. It is now 28 minutes makalipas sa oras ng alas 7 ng gabi. Kasama pa rin po ang pinakamalupit, pinakamakulit na programa. EDSA! Siyempre, hindi nag-iisa. Diego Bandido! Kasama si... Henyo! We're gonna keep you coming straight up until 9 o'clock ng gabi! Teka lang, wait lang. Meron akong naaamoy. Kakaiba ang naaamoy ko ngayon. Makinig kayong lahat, mga pasahero, kasama ka naman ng driver. Sino sa inyo ang umutot? Umamin na ang kinakailangang umamin. Sino sa inyong umutot? Kung walang aamin, alam nyo na ang gagawin ko. Pipilitin ko si Manong Driver sa aking insan na magpakawala ng isang malupit na mekos-mekos na tornado! Grabe, ano na-experience nyo yan sa loob ng van, biglang may umutot. Tayong utot niya, hindi basta-basta, matindi. O, eto na lang mga kabisyo, pag-usapan natin to. Itong nasagap nating nakakalungkot na balita. Oh, no! Na napag-alaman po ng, hindi naman to dito sa Pilipinas, sa ibang bansa po ito, na napag-alaman ng isang mister. At nakita niya, nakuhanan niya pa sa camera ng kanyang tahanan, matapos niya mapansin na parang ang iniinom niya na kape, parang kakaiba. At ayon sa kanyang ginawang pag-iimbestiga, dahil isa po siyang piloto ng eroplano ng Amerika, naglagay siya ng mga CCTV video at nakita niya po doon na yung asawa niya every morning ang naglalagay ng Clorox ba yun sa kape niya? Na talagang sobrang delikado na balak siyang patayin. At ayun nga, dahil po gustong-gusto palang makuha ng kanyang asawa ang kanyang multi-million-dollar life insurance policy. Diba? Nakakalungkot mga kabisyo na asawa mo ang gagawa nito sa'yo. Ano bang matutunan natin dyan? Manong Driver, pag uwi mo mamaya, pakain mo muna sa pusa kasi baka nilalason ka na ni Mrs. Yan kasi pag may kasalanan ka. Natakot na tuloy lahat ng mga angkol umuwi ng bahay at kumain. Kasi, eto mga kabisyo, logica na natin to para hindi na tumagal. Okay, Tang, logica na ba natin to, Tang? Sige, logican mo na yan. Eto na mga kabisyo, logica na natin to. Logica na yan.
Logican natin to mga kaibigan. Ano ba ang leksyon ang makukuha natin dito sa usaping ito? Well, first, we have to spend more time with your spouse para magkaroon kayo ng intimate relationship. Spend more time kasi kadalasan nagiging busy tayo sa mga ginagawa natin. Dinadahilan natin busy sa opisina, wala ka ng oras kay misis. Nung dati na medyo bago-bago pa kayo, dumaan lang si misis sa harap. Pak! Sampal po sa puwet kagad. Di ba? Dudukutin mo ka. Dudukutin talaga. Hindi, totoo naman, di ba? Nung bata-bata pa kayo, dumaan lang yung misis mo sa harap mo, na kahit may ginagawa ka, tatampalin mo yung puwet. Di ba? Ngayon, pag dumaan yung misis mo, parang ingod-ngod na yung puwet niya sa mukha mo, hindi mo pinapansin. Bakit, kuya? Grabe na yung insan. Sobrang-sobra na yung insan. Sobrang-sobra na yung insan. Nilalagyan na ng sibuyas ng insan. Mekos-mekos na yan. Tornado! Aragoy! Maluoy ka! Well, mga kabisyo, love is not just words. Pag sinabi mong mahal mo yung asawa mo, hindi lang po yun sa word. You have to show love in agape state. When you say agape state, minamahal mo yung tao na wala kang benefit na nakukuha. You just do it dahil mahal mo yung tao na wala kang nakukuha in return. That's the agape love. Hindi siya beneficial sa'yo personally. You love that person kahit masama ugali niya. You love that person kahit hindi mo siya gusto. At dahil sa masamang ugali niya, kahit babaho kilikili niya. That's the kind of love. That's the agape love. That's the love ang ginawa ni Jesucristo sa atin. Amen! That, yung buhay niya, sarili niyang buhay, inaalay niya. Walang benefit yun sa kanya. Anak siya ng Diyos. Bakit siya magpapapako sa krus? That's the kind of love ang dapat matutunan po natin, mga kabisyo. Oras po natin, 7:34 on the clock. Tuloy-tuloy. Kaya kung may kasalanan ka sa asawa mo, at para hindi niya lagran ng Clorox o Zonrox yung kape mo, alam na this, humingi ka na ng kapatawaran. Sabihin mo, darling, please forgive me, maluoy ka.